Samantala, La Union PPO nagpaalala sa pag-iwas sa mga akyat bahay ngayong Kapaskuhan. Para sa detalye, nagbabalik si Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Nagpaalala ang La Union Police Provincial Office sa publiko na maging maingat at magpatupad ng mga hakbang upang maiwasan ang pagnanakaw o akyat bahay ngayong Kapaskuhan. Kabilang sa mga ipinayo ng pulisya ang pagtiyak na nakasara at nakakandado ang lahat ng pintuan at bintana bago umalis ng tahanan, pati na rin ang pag-install ng alarm, CCTV at iba pang security system. Pinayuhan din ng publiko na ilagay ang mga mahalagang kagamitan sa ligtas na lugar at kung maaari, mag-alaga ng aso bilang dagdag na proteksyon. Dagdag pa rito, mahalaga ring itago at tandaan ang mga numero ng security personnel ng barangay, subdivision at pulisya at agad na iulat sa otoridad ang anumang kahinahinalang insidente o pangyayari sa paligid. Kasama mo sa IFM News Tagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.